Yes, this is the sea urchin, mga habibi. What's up mga habibi? Welcome back to my channel. So mga habibi, pasilip lang. Ayun ang mga tropa kong mga Pocahontas. At yari kami niyan sa magcha-challenge kami na ufat. Yari kami sa puntasan Kabarawan, Tulipata, Dako. So, may mga dara kami na sirip. Tapos may luto kami na dara pero wala suruda. So magcha-challenge kami niya na manguha kami sin suruda dito sa amo dara na luto. Don't skip to this video because it's very exciting. Yes, look mga habibi. Ang aming lupang silinganan talaga. Ay yung nag-green sa sa bulod, mo yun ang eskwelahan. Tapos, this is Barangay Quezon or Cabarawan. And then the other side, this is the, what do you call that? CQ of Barangay Quezon, Umalag. And this one, please follow to Yori Tuason YouTube channel. Yan po siya. Nagkukuha siya sin kahoy kay pangkuha namo dito sa what do you call that? Tayom or sea urchin. So yung isang Pocahontas ayun nagtatago sa bato. Ambot ko na nung kinukuha. Ang sayo man na yato nagbubuso sin taktakon. So ayan. Yan guys. Wait lang po at mabuso na kami, manguha kami sin sea urchin or tayom. Pero dili ko ipapaimod sa iyo ang kay kon mga ragang cellphone ako. Wa na sin pang video si lola mo. Wa sin sponsor kaya papaimod ko na lang sa iyo niyan ang paghawas na namo. Berapa tayo? Yes, this is the sea urchin, mga habibi. Nasa nga mga habibi, so hazel trouble.
Baga dapat ay tikpaw. Chat! Bali ba kaibot ka doon si Sako? Saratay mo lang, ho? Hindi ka mag-picture, oh. Isipon niyo dito ho, sa may hubas. Dito may isipon niyo dito kay Christian. Tulog ako! Gising mo. Nag-ibas ako sa tulog sa ano. Nag-ibas sa sisising. Boring, natulog ako. Ako nasisiyo. Ha? Nasisiyo. Nag-iisip. Ah. Ma. Wala! Puta. Tara. What's that? Bilang. Ate ko. Ito. Natulog ako. Hindi, may picture na live ka. Ano kulog yan? Di man. Try it. Wala na, minatay naman yun. Gagat, di pa yung patay. Kakakaman lang. Awat ang buhay. Ayan kaya po sa ang, mga ang tuloy na aso. tilang. Ano naman siya? Na ano na. At sinabi mo kanina na ano na na-dislocate. Ano ang sa... Ang sa Dati may doon mga ano yan, baraan na. sin? May kagad. Sin? Sinara mo? Ang ganda na ano, sobra-sobra. Sinama yung linot nga. May umpa. Sana nagunas ako. May umpa ako na imod. Naman. May ulim. Hindi ko na talaga nag-imod sa ako mga YouTube. Yay! Nagibot ako, nag-comment pa nga niya ako. Kapansin. Sana ano? Ang arin. Parang hindi ko lang inimod dyan. Ito na, naglimpya ka sa ano. Naglimpya ka. Dito sa baha. Ah? Ano kayo nisog ka man dyan? Masabi ka malang baha. Ano, natakdo. Ito! Sino? Ay, boy! Ay! Aday, may ano. Buta! Ito na ho. Ano, Ito ho, ito nga ang ho. Iko nga ni may imod. May ano nga ni didiho. Nagdiri ako sa ano. Hana, karugtong sa to. Seryo! Bakba mo ano, may kulay. A few moments later.
Ano to na iman ako na ano? Electric door. Yay, nakami. Ano yan? Ano ba nito? Ay ba na nung luto? Ha? Ano? Ay ba na luto? Ha? Balaga. Ang luto. Huwag na yan. Pato. Pata tala? Tama lang sa? Ito yung pato. May lang ko parang yakay. Ang street ko ang nawala mga yung butang street na plana. Pata no. Kasi may ano, ito da ang ano, diba? Ano? Diba? Nagkatang nalubog ha. Ang iwan ko nagpaka ng itom. Pag ano, pwede yung kakapsal. Hanggang nga. Yes. Kaon! Ano ang tan? Ang hirap na di ay. Pati lang mo, gusto ka ano? Wala Kiton, ipor. Dahil nga, dili ka talaga yung nauwag doon yung ano, patay siya kapatid. Eh, nai-elbow. Alam mo ko na, no? Ini pa ng paghubog. Si Kuhit magat pagkaabay mo. Kaya ini si Patricia Javier, Hindi na. naiimbir na, dili ba niya? Tawa lang. Pero kinaanuhan. Mali, ito na nagbatit pa lang kami. At parot eh. Pati nga na men, wala kami nahayop. Mali, ito na nag-ano kami ni Pati. Ang kamabatian pa lang. Mukha na yan, diba? Pila na ng batik. Gamit na ako na din ka ng kahayop. Bahala ka mo na ni puta. Eh, mo na kayo pagkaaga? Oo, madala kayo itong Bata. hayop talaga. Hindi mo niyo baga mga buwang na inis therapy. Baga, hayop. Kaya David, kaya nasa pahasabi ni Pating. Wala na, ginirun. Gusto nga lang yun. Sabahan mo ka ispangan nyo, ha? Sabi ano ba dyan? Bumuyo ka na kami mga turog na. Ay, wala akong pagkaalam. Patricia Javier. Dahil, Buti ah. Ayun. Buti. Hindi sino. May helmet. naka mga habibi, Kalas! Thank you for watching.